Well, mag-unboxing tayo ng strokes lipstick, lip tint, ganon. Ano to? Ito ay in-order ko from TikTok shop. Ay ganda sana mag-unboxing pag ano. May box ito. Ayun, ito yung wait, no. Kevin. Ito yun. Lip oil. Ay, nako. Kervin! Excuse me, Kervin! You go there! Kervin! Oh, tignan mo, oh. Ngayon. Yung anim na shade. Wait lang. Ayun na nga. Anim na shade yung kinuha ko from Strokes lip oil. Itong shade is Sensual Senna. Ano to? Pussy Nude. And ano to? Tempting Red. Passionate Peach. My lips but better. Ano ba yung shade na yan? Then, Natural Rose. Ngayon, isa-try natin ngayon yung anim na shade na ito. Ayun. So, tanggalin natin yung lipstick. Lip tint kanina na ginamit ko. I-try natin isa-isa. Okay. Ito. Tempting Red. Try natin. Hala. Ito siya. Cute naman yung kanyang container. Kaso nga lang, mas maganda kung naka-box ito. Parang yung isang box, naka-box, although naka-box siya na ganito. Pero yung ibig ko sabihin, yung naka-box siya, then nakalagay itong mga to. Diba? Try natin. Ay, mahirap, paano ba ito hugutin? Parang candy. Nag-aamoy candy. Ganyan yung itsura niya. Itsura niya. Malagkit na amoy candy. Kawawa naman yung labi ko. Para magagasgas. Try naman natin itong Cozy Nude. Yan. Wait. Ganyan. Try natin. Parang pare-parehas yung amoy. Yan yun. Cozy. Para siya malamig sa labi. Parang may pagka-mint. Ito. Passionate Peach tayo. Oops. Problema lang talaga. Mahirap siyang hugutin. Nakikita ba yung difference? Parang hindi. Dito, lipstick, lip oil. Yan. Ano na to? Passionate Peach. Yan. Parang pag in-apply ko, parang the same lahat, ha?
Next tayo, natural rose. Natural rose. Oh, open ko na lahat. Sana makonsume ko lahat to ha, within 1 year. Parang the same. Okay. Oh, yan. See? Ano ka na? Natural roast. Ito. Next is wait lang. Nasa natin lahat. Mas maganda siguro itong gamitin ko pero sa lipstick. Ayan. Oil lang tayo. Ganon. Previous na ginagamit ko is lip tint. Bakit? Kasi nakaka-dry yung labi. May mga lipstick na nakaka-dry. So, eto. My lips but better. Better. Better daw. Better. Ang pagkakulay nito. Parang ang bali, wait lang, hindi ko mabasa kung ano. 24 months. 24 months. So, 2 years upon opening. Ang expiration nito is 24 months upon opening. So, good for 2 years. So, hanggang 2027 January pa mag-expire. Matagal-tagal kong gamitin. Yup. Parang brown. Parang brown siya. Pag gina-apply sa labi, parang almost the same lahat. Ito si may nang memory my lips but better. Parang brown. Last is ano to? Sensual Sena. Parang ganun. Siguro ganun nga. Sena. Tama ba pagkabigkas ko? Same color. Based on sa lips yata to eh. Lip oil nga naman kasi. Hindi siya lipstick. Wait lang. Try natin sa aking kamay. Mas darker. Ayun na nga. Ang aking in-order. Ano ba yan? Sana mas maganda yung ano. Yung ino-open mo siya. Ay, naka-box. Parang presentable pag-unboxing, right? Okay. Ito siya. Kikita ba yung difference? Hopefully, yes. Ayun na nga, guys. Maganda naman sa labi. Mukha siyang, parang may, malamig siya sa labi. May pagka-mint kung iti-take mo siya. Soft, shiny. Shiny siya, di ba? Then, hindi siya. Yun nga. Oil kasi, kaya hindi dry. Then, ito, maganda yung lagayan niya, gold. Then, this is, may pagka, ano bang color to? Dirty white. Ganon. Yun. Elegant yung lagayan niya. Ayun, guys, ang ating unboxing for today. Sakto lang. Naubos na yung lip tint na ginagamit ko. So, may magagamit na ako, guys. So, guys, mga kaboomer. So, that's it. Hopefully magustuhan nyo yung unboxing natin ngayon kahit hindi siya hindi ganun kaganda. Diba? Ayun lang. Tingnan natin. I-focus natin. Naka-focus ba? Ayan, yung ating wait lang. Yun na lang natin. Ayan na. Yung 6 na shade ng lip oil ng Strokes.